Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so medyo late na to. Okay, matagal na ang Lang 2 LT84, pero isa kasi siya sa pinakasikat na keyboard. At para sa mga hindi pa nakakaalam, may two variants nito. Wired at saka tri-mode, which is yung wireless. Okay? So, ang point lang ng video na to is i-compare ko yung dalawa para malaman nyo kung ano ang dapat na para sa inyo. So, first, syempre, ang screen nila. Okay? Yung sa wired, simple lang yan. Pinapakita lang niya yung lighting modes, kung nasan kang lighting modes, kung pang ilan, at saka yung brightness ng lighting modes niya. Okay? So, yun. Simple lang naman siya. Sa tri-mode naman, okay, yan yung pinakarason, feel ko kung bakit mo siya binibili. Yung screen ng tri-mode. Okay? Kasi nandyan na lahat. Pwede mong makita dito yung date and time, connection mode, so yan yung 2.4 GHz, Bluetooth at wired mode. Next is yung Windows or Mac mode. Tapos yung lighting effects. Napakaraming effects niyan. Light colors, brightness, lighting speed, volume, and language. Tapos syempre, dito mo na rin makikita yung GIF. Which brings me sa software. Dahil dun mo mapapalitan ng GIF. Okay? So, yung wired, wala ng software. Okay. So, yun na yun. Pero bago ang lahat, okay, bago tayo pumunta sa software, pag naghahanap kayo ng extended mousepad, mouse mat, or customized mousepad, punta lang kayo sa Level 1 PH. Both sa Lazada and sa Shopee, meron kami. Links at the description down below na lang. Okay? So, tara, punta na tayo sa software niya. Usual na rin naman sa software ang pwedeng palitan yung bawat function ng bawat keys. Macro editing, lighting modes, mag-upload ng GIF nga papunta sa keyboard, time sync, at iba pa. So, madali lang naman mag-upload ng GIF or GIF or whatever kung paano nyo gustong i-pronounce yan. First, hanapin mo lang sa internet kung ano ang gusto mong GIF. Tapos, i-save mo syempre sa PC mo. Then, click on the import button, then select your GIF. Hindi lang nakikita dyan kasi yung OBS hindi na-capture. Okay? Then, click upload to keyboard. And, ayun na. After some time, ayan na yung binabayaran nyo. Lilitaw na yan. Okay? So, pati sa knob, magkaiba ang function. Okay? Sa wired and sa tri-mode, magkaiba function ng knob. Okay, sa tri-mode, dalawang function ng knob niya. So, isa, syempre, yung pang volume. Okay? Kaya siya mag-volume, adjust ng volume. Tapos, yung pangalawa is, syempre, i-navigate yung menu ng screen. Okay? Just hold FN and press the knob button to change the function of the knob. In-update ko ata yung firmware ng keyboard, kaya nagkaganon. Dati alam ko parang hindi ganon eh. So, ayun. Tapos, yung wired kasi na knob, pag iniikot mo, nag-change lang yung brightness. Tapos, pag pinipindot mo yung knob ng wired, nag-change yung lighting mode. Sayang lang, sana ginawa na lang nila pang volume. Not so sure kung kayang palitan ng ganun. Pero FN and press the knob, hindi nagaganon yun sa akin eh. So, kasi meron naman ibang keys for changing the lighting modes at saka yung brightness ng lighting mode. So, sayang lang, sana ginawa na lang nilang volume. So, both naman sila hot swap. Pero yun nga, may pagkakaiba pa rin sila. Di ba? Ewan ko, weird pa rin. Yung sa wired kasi, 5-pin pa rin naman siya. Pero, yung sockets niya ay yung bilog-bilog, yung mas pang slim na switches. Parang yung Milmax. Yun. Pero 5-pin pa rin Ewan ko, parang first time ko ata makakita ng ganon. Okay, so yung sa tri-mode naman, regular na 5-pin hot swap. So pati sa switches, magkaiba rin sila. Yung sa wired, Optimo 3-pin lang ata, 3 pins, okay, na switches. Tapos dito naman sa tri-mode, 5-pin na Optimo switches ang meron sila. So, pero ang alam ko, parang ang balita, yung next batch ata ng wired na Lang 2 LT84, iba na ata yung switches. So, ayun. Check out nyo na lang kung ano yung mapunta sa inyo. Parang orange ata tong sa akin. Orange na Lang 2. So, check out nyo yung next na darating. Tapos, sana mas mabilis rin mahugot yung next na batch ng wired. Kasi yung sa wired na hot swap sockets nila, hirap hugutin. Sobrang hirap. Sobrang hirap. Tara, pakinggan na natin yung typing test nila.
napansin nyo ba na medyo mas slight lang naman, parang, ewan ko, napansin ko rin kasi na medyo mas hollow. Okay, mas hollow tong sa wired. Kasi iba rin yung anatomy nila, yung laman nila sa loob. Parehas mahirap buksan, pero iba yung pinaka-bottom foam lang nila. Regular foam lang dito sa wired, tapos silicone naman yung sa tri-mode. Yung ibang part, same na rin naman tulad ng PC plate, EVA foam, IXPE switch pad. Yung hot swap socket lang ng PCB, nung tri-mode, may Pi na branding lang. Pi. Hindi siya word na Pi. Kita nyo? Yung symbol ng Pi. Ayun. Pati sa lighting, magkaiba rin sila. Okay? So, medyo marami talaga yung binabayaran mo para sa tri-mode. Yung sa wired, rainbow lang siya. Tapos, itong sa tri-mode, talagang RGB siya. True RGB, kung tawagin ko. Okay? Kasi, ewan ko, marami silang tawag sa RGB. Basta RGB talaga, napapalitan per key yung kulay niya. So, lastly, syempre, ang pinakamahalagang pagkakaiba nila, ang price. Okay? So, yung wired, 1.7K around, mga ganon. Tapos, itong tri-mode naman, nasa almost 3,000 ata. Pero, nagbabago-bago yan. Check out yun na lang links down below. So, kayo na makapag-decide kung mahalaga ba sa inyo yung mga features nitong tri-mode. Pero kung hindi naman ganun kahalaga, pwede na rin naman yung wired mode. Pero yun nga, marami talaga nawawala sa features. Okay? Marami. Nabanggit ko naman lahat, di ba? So, sana nakatulong naman ako sa inyo today. Pero yun nga, sa inyo ko na ibibigay yung decision. Sa akin, for me, itong lang 1284 na tri-mode, yung tri-mode, not bad. Kaya siya sikat. Sulit siya. Di ba? So, malamang isa yan sa mga top keyboards of 2023 natin. Okay? So, yun lang. Pero yun nga, yung wired, not bad rin. Pero parang nothing special na kasi. Okay? Medyo parang na-strip down talaga siya. Okay? So, tulad nung sinabi ko, if ever na gusto nyo bumili, links will be at the description down below na lang, guys. Okay? So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Wala na. Okay? Sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!